Pa rin ang Naniniwala si dating <tos�itilis> Palace official attorney Harry Roque, na nananatiling pinakamagaling na kalihim si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Itoy ay sa kabila ng kinakaharap na isyu ng kanyang pinamumuno ang ahensya hinggil sa pinaka na tourism campaign slogan. Ako po'y ay naninindigan na si uh, Secretary Frasco ay isa pa rin sa pinakamagaling na kalihim. I can only hope na itong si Secretary Frasco, Frasco will give justice to the whole Philippines no dahil uh, ang lumalabas na publicity ngayon sa iba't ibang uh, pati ng daigdig ay negative no parang intentional na ginamit natin yung mga um, imahe galing sa ibang bayan para lokohin yung mga foreign tourists no na hindi naman talaga nating intention Sa kabilang banda, iminungkahin ni Roque ang pagripaso ng buong konsepto ng bagong tourism campaign slogan. Si Secretary Frasco ay merong integridad at uh, hindi po niya dudungisan ang pangalan ng Garcia Frasco at sigurado po hindi lang niya sisibakin bakin DDP na yan, pananagutin pa niya. No? At ang mabuti na lang ay hindi pa raw natin bayad. No? And hindi talaga dapat bayaran yang DDP na yan at siguro talagang ripasuhin na yung buong konsepto dahil nga dito sa iskandalo nangyaring to. Dagdag pa nito, kailangan managot ang DDB Philippines kaugnay sa ginawa nitong campaign video. Para kay Roque, may nagamit man o wala na pondo ang DDB Philippines para sa produksyon ng video ay hindi maaaring wala silang pananagutan. Dapat pangaan niya ay maban ang DDB bilang advertising agency. So sa tingin ko, eh, pwede naman silang mapatawad. No? Pero sa akin, kinakailangan pa rin ng pananagutan. Hindi naman ibig sabihin na palibasa wala tayong gastos, eh, o pwede na silang uh, completely ano walang pananagutan no sa tingin ko dapat yan ay maban ang DDB sa hindi lang sa DOT kundi sa buong gobyerno ng Pilipinas no na makakuha ng iba pang kontrata sa gobyerno Dagdag pa ni Roque, Pilipinas ang napapaya sa ginawa ng ad agency na ito. Matatandaan sa naw ng pahayag ng DDB Philippines, bagamat ginagawa na sa industriya ang paggamit ng stock footages, inamin nila nakaligtaang ma-screen ng maayos ng kanilang hanay, lalo na't ang nagamit ay mga video mula sa campaign ads ng ibang bansa. Binigyang diin naman ng DDB na walang pondo mula sa pamalaan ang ginamit para sa produksyon ng video. Una na rin itong humingi ng paumanhin sa publiko hinggil sa naturang issue. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ako si Valdivine Gracia, SMNI News.